Ayun guys, welcome po ulit dito sa akin channel. And for today's video ay susubukan ko naman ulit mag-withdraw kung paying pa rin itong Tunegaga. Ito nga pala guys is isang watch to earn. So manood lang tayo ng videos at least 30 seconds and babayaran na tayo. So dito nga pala guys is kailangan mayroon tayong invest na ilalabas o maglalabas tayo ng capital. So nasa inyo kung magkano yung ilalabas nyo. Mayroon naman dito sa membership plan. So pili lang kayo kung pumili na lang kayo ng afford ninyo. So at disclaimer nga pala guys, hindi ko sinasabi na mag-invest kayo or patulan nyo to. So ang sinasabi ko lang is pwede kayong kumita, or yung risk dito guys is malaki rin talaga yung risk kasi hindi natin alam kung hanggang kailan yung website. So yun ba, kung gusto nyong mag-join is mag-search muna kayo. Yung search na lang kayo ng marami na mga ano dyan, mga option kung saan kayo pwede mag-search. Iba't iba. So i-dial nyo muna tong Tunegaga kung interesado kayo dito guys. At ayun nga, natapos ko na yung yung 10 videos ko. So mag-withdraw na ako. Siya nga pala guys, dito sa pag-withdraw is yung withdrawal dito pag member ka is every Tuesday and Friday. So ngayon is Saturday. Nag-apply kasi ako dito guys ng maging top up code. So natanggap naman ako. Wala namang ganong requirements para makapag-apply dito. So ngayon is Saturday, tapos nag-apply lang ako kasi yung advantage guys is daily pwede ka mag-withdraw dito pag basta maabot mo yung yung minimum na pwede mong ma-withdraw. So pwede ka mag-withdraw daily. So yung minimum dito is $20 or higit 1,000 pesos. So at ayun nga, nakapunta ako ng 10, tapos may available balance ako na 1,200. So click ko lang tong withdraw ito. Mag-withdraw na tayo. And ito yung ko na lang, withdraw full amount. So ito na full amount, tapos yung earnings, tapos dito naman sa perfect money. So naayos ko na yung settings nito. So papalitan ko na lang yung perfect money ng payer. So dito naman yung PIN. Ito yung ginawa mo nung nag-sign up ka, yung 4 digit. Then click withdraw and confirm. Tapos may nakalagay dito guys na verification code has been sent to your email address. It will valid for 15 minutes. So check mo na lang yung email address na ginamit mo dito nung nag-sign up ka. Click confirm. At ito na nga, payout has been processed successfully, manual payout. So makaka-receive ako ng 1,204 and mayroong charge na ito yung charge request fee, 12 pesos. So reasonable naman, masyadong malit naman yung transaction fee niya, kaya okay na lang din. At yun, hintayin ko na lang na pumasok sa akin payer account. At ayun na nga guys, pumasok na yung request ko. So halos umabot na rin ng 4 hours bago pumasok sa payer ko yung request ko. So ito, mapapansin nyo is nadagdagan na yung balance ko. And dito naman sa history, so ito nga October 2, 2021. So pumasok na yung request cash out ko kanina. So dito naman sa record is ito, makikita nyo naman is withdraw to what else from Tunegaga. And yung date dito, October 2, 2021. So ayun guys, nakadalawang cash out na at almost 50% tayong bumabalik sa capital ko. So hopefully tumagal pa para hanggang sa makarecover at mabawi yung investment at kumita na sa susunod na mga withdrawals.
At muli guys, kung gusto nyo mag-invest sa ganito ay make sure na mag-research kayo ng mabuti, and kasi medyo risky rin yung ganitong investment, hindi natin alam kung hanggang kailan siya tatagal. So yun lang guys, thanks for watching, bye.